Uh, kapapasok lang na balita like after natin mag-vlog. Okay, Zoro you're there, Ram you're there. So breaking news. 'Di ba kanina, uh nag-comment tayo na sabi ko, uh, nakakagigil ang Senado. Bakit wala silang ginagawa? Bakit sila para silang grand lahat nag-grandstanding, wala nang pinatutunguhan, yung uh hearing dyan sa People's Initiative o Tambalosos Initiative o Jutang Gininang Initiative. So, wala rin nangyari doon kay Dulfo, yung tungo sa PCSO naman, sa Loto, and everything. So, sabi ko nga, baboy na baboy na tayong lahat. Kapapasok lang na balita, mga palangga, karagdagan. Miss Maharlika, this is from the Senate. Okay? Naputingas. Miss Maharlika, Nagkabayaran na po dito sa Senado sa PI na yan. Sarsuela na lang po ang lahat ng nagaganap. Okay? Si Senator Villanueva na lang po yat, hindi, walang yata. Si Senator Villanueva na lang po ang hindi bumibigay. At ginagamit siyang attack dog ni Zubiri. Nagiingay si The Rock kasi binubukulan siya ni Zubiri. Bawa, bawas ang binigay. So, Whatever, kung ano nangyari, magkano nag, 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 nagkabigayan dito, ito po ay mismo galing sa loob. Kaya pala, kaya ako pala ganun yung nararamdaman ko, Ah, uh, AZ, Zhen Shen, She, Pink Rose, lahat kayo ba comment na, pasensya kung hindi ko kayo mabati lahat. Kasi kung matiin ko kayo lahat, hindi na tayo magbabalita, no? Okay. Kaya pala yun ang nararamdaman ko kasi ayon sa ating source, nakapapasok lang, nagkabayaran na pala para isulong yung Jutang Gininang People's Initiative. Dahil yan po ay gusto ni Kuting at ni Lisa. Kung gayon, dahil si Sen. Aimee ang chairperson, siya ang nanguna doon kanina. Senator Aimee, base dito sa impormasyon na nakarating sa atin, so ano to, binobola mo lang ang Pilipino? Kayon lahat, kasama kayo. Senator Go, Senator uh, Bato, lahat kayo, binay. Walang makakaligtas. Ano to? Papayag na lang kayo dahil what? Let's say, let's talk about Senator Go at saka Senator Bato. Dahil badihado kayo. <coughs> Nagtatanong lang ako. Hindi naman nabanggit yung pangalan niyo. pero nandun kay sa, sa ano na doon, Sa Senate hearing na yon. So ang question, papayagan nyo na lang bang bubudulin kayo ng buha ng inang Lisa Smug sa Tambaloslos. Nag-away-away pa kayo, kunyari. Si, ano na lang daw, si Senator Joel Villanueva na lang ang hindi, ano, hindi nakitinag pa. So kaya yun na lang, kahit na uh, dapat i-contempt o kasuhan ng perjury. Okay? Nabagit ni Atty. Glenn Chong kanina, yung mga nag sumumpa doon na magsasabi sila ng katotohan sa Senado, dead ma-dead ma lang. Yung pala, Senator Amy, sagutin nyo to. Nagkabayaran na daw kayo dyan. Ang question, magkano? So, ito drama na lang natin. Lolokohin na lang natin yung Pilipino. Hipuin nyo ang ading ko, Panginoong Jesus. Ginagamit pa ang Diyos. Para kunyari, ganito, para kayo sa bayan. da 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 Nagkabayaran na. So, saan tayo? Kaya nga sabi ko sa inyo, uh, mga palangga, saan na lang lalapit ang Pilipino? Dito na nasa sa bunganga ko. Anong magagawa ng ating bunganga kung itong mga hinayupak na ito ay bayaran na lahat? Lahat sa Senado at Kongreso. Wala na tayong kakampi. Kaya nga dapat, kayo na ang mag-desisyon. Dapat balita tayo ngayon palangga. Pero mamaya na yung samot sa balita. So gusto lang iparating sa inyo. At dagdag pa daw, Miss Maharlika, na, na kalimutan mo na merong ding penthouse si Zaldico sa Shangela BGC residences at mga units na malapit para sa kanyang mga security. Pera natin yun. Mga kababayan, kung nagkabayaran na sila dyan sa buhaka ng inang PI na yan, so kunyari concerned kayo dun sa mga taong ginagamit sa uh, pinipilit silang magperma at ginagamit ang ayuda, e eh, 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 pare-pareho kayo? I hope people, men and women in uniform, people of the Philippines, you speak up, get up, speak, speak up, and, you know, pick them up, sabi ko, wala na tayong kakampi. Wala na ang kakampi ang Pilipino, wala na ang kakampi sa Senado, wala na ang kakampi sa Kongreso, wala na ang kakampi sa Malacan, lahat na madurobo. Ano gagawin yung mga palangga? Saan tayo pupulutin yan? Mamaya pag-usapan natin mga foreign direct investment, etc. dun sa balita. Babasahin natin ang magbibigay tayo ng komento. Sabi ni Vega Work, Ed sa 3 na talagang so wala Yes. Saan pupunta ang taong bayan? Nag, you know, nang ang ulo ko, mga palangga. Kaya pala ganun na lang ang kanilang style. Kaya sabi ko, kung matitino yung mga politiko na nandoon sa Senate hearing kanina, at even doon sa mga hearing ni Tulfo, si Robles doon sa panalo sa ng mga kapikipiki at nag-edit ng mga video-video ng mga picture na kunyari, you know, nanalo yung mga kamag-anak daw ni uh, Robles at yun din naman ang sinabi ni Tulfo. Nasabi niya, based sa kanyang investigation, ang mga kamag-anak ni Tulfo, mga kakilala niya, ay ni Tulfo ni Robles ang mga nanalo. Wala nangyari. Saan kayo pupulutin, mga kababayan? Ha? Lubog na lubog na Pilipinas, sila nagsasabuatan. Kaya dapat i-abolish, dapat wala ng gobyerno eh. Bumalik na lang tayo sa barbaric age, no? Kasi itong mga buhaka ng inang mga taksil sa bayan, yung mga hinayupak na to, nahawak nila ang pera ng bayan, pag tayo ay nagkasakit, kayo lahat dyan para kayong namamalimus para amutan ng libreng gamot. Tapos parang hero pa sila kapag lumapit ka sa PCSO, lumapit ka sa mga kongresista, lumapit ka sa mga senado, bibigyan ka ng limang, limang ano tawag dyan, mga guarantee, guarantee letter, bibigyan ka ng limang libo, sampung libo, parang Diyos na gusto ng, gusto nila ang mga taong bayan ay gagawin silang Diyos. Mga kababayan, you have to speak up. Ba, dito pa na sabi, lubog na lubog, sabi ni Gerald. Uh -huh. Luba ba dyan? Lubog na lubog ang bayan. Kung baha dyan palangga, eh, maglimas-limas ka. Maglimas-limas ka ng baha. Alright? Ayan, mga palangga. Ano gagawin nyo? Senado, ayon sa ating puting ahas, nagkabayaran na sa People's Initiative. So abangan natin. Kung yan ay makakalusot, palulusotin nila, tama nga ang ating puting ahas. Kung yan ay, what, magiging magiging diktador? Well, diktador na nga nangyayari. So, posibilidad kapag nainusot yan, yung charter change, ay mananatili si Kuting Jr. at si Liza Smug, si Botod, na manggigipit manggugurgur, mangangamkam, papayag ba kayo na ganyan ang gobyerno natin? Na si Lisa pa rin ang butod at si Tambaloslos na butod ang mamumuno at magkakampam si Zaldico, lahat ng mga hinayupa, kongresista, senado, ang ganito na lang ang sistema. Hindi nyo ba nararamdaman kayo dyan sa Pilipinas? Kayong mga OFW, ibang-iba nung nakaraang administrasyon. Hindi man perfect nung nakaraang administrasyon, may nakikita mo kahit papaano may nagbago. Dito hindi. Lubog na lubog ang kinabukasan ng Pilipinas. Maliban pa sa nalubog, literal na nalubog dahil sa nabuhis ng buhay, dyan sa Davao, ito nakaraang, may lindol na naman. Dahil sa mga illegal logging na yan, kaya nagkakaroon ng, you no, know, maliban sa lindol at mga baha. Mga politiko pa rin ang may, may ano niyan, ang may, uh, tawag dyan, may uh, kasalanan mga kababayan. So, pinapaalam sa inyo ng ating, alam mo, sukong sukang ito -suka nag-text sa akin. Sabi nga niya, oh, ano ba ko? Miss Maharlika, kawawa na po yung bayan natin, sabi niya. Hindi na din po namin alam kung saan kami pupunta. Natatakot na din po yung iba kasi martial na po talaga dito sa Pilipinas. Okay, silent martial law, pag nagsalita ka, kakasuhan. Sabi niyo nga po, Miss Maharlika, gugur-gurin. Kaya natatakot din po kami. So anyway, nasa mga kamay ninyo, mga kababayan, ang sagot. I don't know, dito sa ating mga men in uniform na nagbibigay din sa atin ng information, mga sir na kayo, mga sir na ma'am, kayo ay sukang-suka at kayo ginigipit din. Saan kami pupunta? Ha? Saan pupunta ang Pilipino? Sino na ang magiging kakampi? Alright? So mga palangga, <clears throat> tuloy-tuloy na tayo sa ating samot-saring balita. Ngayon ay Feb Pebrero uh, at 13, taong 2024. Okay, unang salpok sa balita.